Nasa loob mo niya ka lang ako na eh. Kaila rin ka na. Picture pa. O sige, picture ako na. Walang kiko. Kasalinan niya yun. Sabi ko na kapatid ka mo. Ha? Yung mga pinicture ko sa Gaga ko. Basa niya ba yung Dolorosa kaya tayo tanong. Naray. Kaya kaya. Kali tabi ba kaya. Ay, atras niya yung dito kami na, merenda kami na. Merenda kami na. Our Lord of Pardon, Our Lady of Remedy, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Pray for us.
Babagay na naman rin lalaki yung costume ng mga dagulan. Santiago. Oo, Ricky Makabebe, mga dagulan eh. Oo, okay, kinintahan ka ng gawan, no? Dapat malinis siya kanyang te. contest na. Ilang ba ilang dilo? Bulaman mga santila, mga bulaman. Oo. Tigas ng Loren, tsaka balang mabiyela rin santo, gagalolo. Oo, kaya rin mag sa tinggaringgar. Ay, ali! Bukas pa yung bawat. At i-mention na yan. Kita mo itong case pa na yan eh. Birthday mo kasi eh. Something kung mag-isa, ba't lang ang kasama dyan? Sino ang kapitan? Hulowski. Ako na ata, Judas siya eh. Oo. Ilangan? Oo. Ay, God bless. Mamaya! Ito ang pinakamadali. Ito ang pinakamadali. Oo. Nasa simbahan si ate mo. Pagod na doon nila yung pinaglakas. Dapat ano sa award? Parcel award. Daan dyan.
Oo, ano. Last light. Mick Pinente siya ay may pawas na. Lost 10 kilos. Saan nangyari ni Kelo? Ang point ako, di ba masabi mo? Oo, ang point ako, mong something laring tataw yun. Di ka bungkain na ka rin ang Kelo. Santo Juan. Nakasiyate ko sa uli. Bakit si Auntie wala siyang ano, wala siyang nilabas? Iwan ko. Oo. Uy, happy pinatito na yun. Akala ko na yung block lang. Yung daw pan nininang. Yung pan. Electric pan. Hindi ko alam kung saan nagulakay. Hindi ko alam kung saan nagulakay. Kaya mo na si ninang mo. Kaya mo si ninang mo. Ay! Ano mo? Alila ka chula. No, kanina ko lang sa akin. Okay lang? Okay po, misakap kayo. Bye, bye. Hoy.